Iniluklok na sa trono ang 14 na bagong miyembro ng Royal Sultanate ng Bicol nitong Sabado, July 26. Kasama sa mga nailuklok ang 3 bagong sultan, 5 datu, 5 baylabi at 1 radyamoda. Mula pa sa Sorsogon, Catanduanes, Albay at Ticao Island sa Masbate ang mga bagong miyembro. Nanguna sa ginanap na seremonya sa Embarcadero de Legazpi sa Legazpi City ang Sultan ng Kabikolan na si Al-Amin Datu Manong Hasan. Aniya, kasabay ng seremonya ay ang pagunita din nila ng ika-unang anibersaryo ng Royal Sultanate ng Bicol. Kaya nga po itong Sultanate ay hindi po ito bago. Bagkus ito po ay ating parang rene-recall namin na dapat magkaroon tayo ng sultan para sa tulong sa ating gobyerno na magkaroon tayo ng peace and order dahil sa mga sultan na tumutulong sa pag-spread ng kapayapaan. Dumalo sa naturang pagtitipon ang sultan ng bansa na si Bob Datimbang Al-Haj, kasama ang 20 ulama na mula pa sa iba't ibang lugar. Ako po ay lubusan tinatanggap ang inyong mga patumina bilang lehitimong kasapi sa dasolta nito mga Pilipinas. Ako po ay dumadalangin ni Allah na tayo ay patnubayan para sa pagkakaisa. Sapagkat mayroon pong pagkakaisa, ito po ay may kapayapaan. Nakiisa rin sa pagdiriwang si dating Ako Bicol Party List Congressman Christopher Quitoco at si Legazpi City Mayor Hisham Ismail na isa ring Muslim. Sa tuyang mga tugang na Muslim, nayaw po kita digdi, pantay-pantay po ang trato ta sa inda. Kasi sana gigibuhon ta po na magkaigwaning patas sa pagninegosyo, sa mga employees na siyempre digdi po baga sa to pag naramantang Muslim medyo naiilang kita na akwaon sinda sa trabaho, kaya iyo po inyong sa tuyang gigibuhon na tabangan ta sinda na magkaigwaning patas na pagtrato maging sa trabaho as in sa negosyo. Alam niyo po, the greatest gift that was given to me by my parents, and the thing that nobody can take it away from me is walang iba, my religion ko, ang aking pagiging Muslim. And that is something I am very proud of. Despite the challenges, I won, and I became the first Muslim mayor here in Legazpi City. Dito, inilatag din ng alkalde ang ilang proyekto ng LGU para sa Muslim community sa lungsod. We have 3 projects here in Legazpi para po sa ating mga kapatid. First is the expansion of our Muslim cemetery. Second is giving opportunity to our Muslim brothers through what? Through education po. Pangatlo, sisimulan na po ngayon na taon ang phase 1 ng pinakaunang project, government-initiated slaughterhouse na halal dito po sa Mariwa. Hindi lang po dito sa Legazpi, hindi lang po sa Region 5, ang sabi po mismo ng Department of Agriculture, the first in the Philippines na halal slaughterhouse. Dito po gagawin at sisimulan ng ilang taon sa Barangay Mariwa ng Legazpi City. Ang seremonya ay napuno rin ng mga tradisyonal na sayaw at mga aktibidad na nagpapakita ng pagkakaisa at pananampalataya ng mga Muslim kay Allah. Samantala, 5 taon ding maninilbihan sa iba't ibang Muslim community sa rehiyon ang mga bagong nailuklok na opisyal. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Encinares.